sa tagsil ka na ni double swistel. Uy, naano ito ang burrito na. Kalakot, hindi ko istorya ni. Kits, bagay. Uno sa mana? Magkan ko. Nya, ano dahil? Sa di mong trabaho? Bagan ka. Dito, mukha ka sa Israel. So, gira dito. Okay, niuli ko kaya natag-anan man ako magira. Isa kasi mana pa lang niuli na ko eh. Buto-buto kong pa dito. Kanan ko na ang mga buto dito. Mo bitaw dyan ang balita. Wala akong nag-scientist mo ko dito. Uy, Kanang mga bagyo. Patagnaan man na ako. grabe. Kanang magbaha. Hmm. Tag-anan ako na. Kanang linog. Ay. Ay nakatagnaan ng lain to eh. Pero ikaw, makatagna. Tagala, matagnaan. Grabe ka kaburito Kanang dyan. mubuto nga bulkan. Tagnaan ako na. Sa itsaw sang dawa mo buto. Pati oras. Oh, Segundo. isang kape na kape na. Wala. Ay, Ito na sa inyo. ito. Kaya si magdugay tag istorya ni. Ilakawi ko kay ingon man antini mo nga. Yung baga daw ko tungod sa kong kaborito. Hey, tama siya. Kit kayo? Nya, asa makauli na ka? Ay, Okay. Basta mo lagi ng lubot. Asa mo na? ay, ka, ibuto akong pagbuto Dahil ka ditik. kaburito dyan. Uy, hindi ka Ka di ba? makatagna. Lain kay ko ni buto. Uli. Grabe kaburito dyan. Makatagna sa mga butay. Burito dyan. Ang ba? Talaga.